to our channel, Taurus 58 Vlog. So bali guys pala, hindi tayo nakalaot ng 12 days kasi masyado talagang masama yung panahon, masyadong mahangin. So guys, bali pala magpapasalamat lang ako sa taong nagbigay ng t-shirt guys sa akin. Hindi naman sa binigay, bali pinagawa ko to guys, tapos hindi na siya humingi ng kabayaran. So guys, ipapakita ko sa inyo guys yung pinagawa kong t-shirt na walang bayad. Kumbaga Christmas niya na sa akin. Shoutout po dyan kay Sir Allison. Bali nag-imprint na po siya ng mga t-shirt dyan sa Poblacion, Rapu-Rapu, Albay. Shoutout din kay Victor Balvin, siya po yung nagdala dyan sa Hanuma. So guys, ito na guys, papakita ko guys. Ito guys pangalan siya guys. Guys, hangin talaga guys. Ayan guys. Taurus 58. Ayan guys. Salamat Sir Allison. Sir Allison. Diyan sa Poblacion, Rapu-Rapu, Albay. God bless you always. And then sa lahat ng aking mga subscriber, bali nasa 340 na yata tayo guys. 340. Salamat po sa aking mga subscriber. God bless you always. Ingat po kayo palagi. Sana biyayan pa kayo ng buong may kapal. Salamat po guys. So guys, bali mamimingit ulit tayo kahit medyo mahangin. Baka makahuli tayo. Guys, may tumawag. Babibrate yung aking lalagyan. Hello? Maghahatid ng module. Deadline na ngayon. Sige. Adyan ako. Maparusan ba? So bali guys, hindi na tayo mamimingit guys kasi tinawagan ako ng aking anak. Bali umuwi na daw ako kasi maghahatid ako ng module sa Pag-asa National High School. Dating Pag-asa National High School, ngayon Legazpi National High School na. So sige guys, medyo malayo-layo din yung guys. So sige guys, so again, salamat sa aking mga subscriber. Sana dumami pa tayo guys. So sige guys, ingat palagi ha. So let's go, uwi na tayo guys. Nandito na tayo. Bali babalik na natin tong answer sheet ng mga bata. At tapos kukuha tayo ng module uli sa Legazpi National High School, dating Pag-asa National High School. So guys, naglalakad lang tayo kasi magta-tricycle tayo, 20 pesos pa yon. So ayan guys, medyo malayo-layo din guys. Tiyagaan lang, tiyagaan. Wala na tayo nitong masusubad. Ayan guys, malapit na tayo guys. Ayan. Bata masubado na kuta. Hi mami. Medyo malapit-lapit na guys. 2 minutes and 0.06. Ayan, nandito tayo sa Rawis, Pag-asa, Rawis.
Legazpi City. Ayan. Medyo mainit guys. Ayan. Lalakad tayo. Maghahatid tayo ng answer sheet. Tapos bibigyan ulit tayo ng module. Sasagutan ng mga bata. Ganun lang yung buhay. Hatid. Sundo, hatid. Hatid ko, hatid. Ayan. Ayan. Malapit na tayo guys sa Legazpi National High School. Naglalakad lang si Taurus 58 kahit mainit. Ayan. Ayan. Shout out mga taga-Tamaw yan. Happy 7th birthday Eunice. Bali nandito na tayo guys sa Pag-asa National High School. Dating ayan guys. Ayan. Ayan. So okay guys, papasok na tayo guys. Ayan. A few moments later. Ayan guys, nakuha na natin yung module. Bali, ang balik daw nito next year na, sabi ni ma'am. Ito guys, bali, next year na daw ang balik nito sa January na. So sige guys, uwi na tayo guys. Ayan. Balik na tayo guys. Sino kaya tong Taurus na to? Ganun tayo guys eh. Wala namang kukuha. Mag-isa lang tayo sa buhay. Ayan guys. Mga student. Yan. Ang pag-asa ng bansa. Mga student. Kabalik na tayo guys. Ayan. Taurus 58. Ito. 1 hour later. So guys, bali nandito na tayo guys. Salamat sa panonood guys. Salamat din sa aking mga subscriber. Nasa 334 na yata tayo guys. 337 daw. Okay. Thank you ha. Ingat po kayo dyan. Sana palagi tayong ingatan ng ating Panginoon sa ating buong pamilya. Sana guys, bigyan din tayo ng Panginoon ng mga biyaya ba. I love you. Thank you for watching Taurus 58 vlog.